ko nun. Sabi niya po para siyang nagpaka-vampire. Wala akong pake. Crush na crush ko po siya from the start. Sa isang gabi po, pumunta po siya sa table sa table ko po. Binulungan niya po ako tapos sinabi po niya sa akin na gusto kita. Sinabi ko rin po na may gusto ako sa kanya. Insist po siya na ihahatid niya po ako sa kumuha po ng taxi. While waiting po, bigla na lang po akong sinunggaban ng halik. Then lumalim po yung connection namin and isang beses po nagpunta kami sa isang inn. To my surprise po wala talagang nangyari, parang foreplay lang. Parang bitin pero ayos lang. Parang bitin pero ayos lang. Hanggang sa isang araw po, tinext niya po ako. Sabi niya, puntahan mo ako dito sa mansion house. Nandun daw po siya. Tapos, nung nasa mansion house na po mismo ako, niyaya niya po ako pumasok dun sa isa sa mga kwarto dun. Tapos doon po, niromansa niya po ako, pero may problema po. Meron po ako nun. Sabi niya po, para siyang nagpaka-vampire. Wala akong pake. Para niya po akong kinain na patay na hayop. Wait lang, Bella. Ano yun? Nagmukbang siya ng dinuguan? Gano'n? Nagmukbang po siyang mag-isa. Para po siyang vampire na hindi nakakain ng dugo. Anong sabi niya habang kinakain niya yun? Di ba, siyempre, Parang lang po siya, focus on the mission, gano'n. Kailangan po kumain ng dugo. Parang gano'n, pero hindi niya po niya sinabi yun. grabe, no? Ano yun? Hinihigop niya? Gano'n? Literal na. Para po siyang kulang na nga lang po chopstick eh. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.